here in Manawag Parish, second and fourth Saturday of the month at 8 o'clock to 10 o'clock. We have the free canon speakers, and at this moment, a couple from the Couple for Christ, Susan and Reed are the speakers. Ayokong matulad kayo sa mga mag-asawa na nagkakahiwalay. I think it's so much different. Kaya, ayun pa lang ay nakikiusap na ko sa inyo na kung ano ang pinasok ninyo at kung ano ang bunga ng inyong pagmamahalan. Huwag na huwag kayong maghihiwalay. Kasi ang masasaktan ay ang mga anak. And it changed my heart, it changed my heart as a teacher, na ang activity ng mga bata, estudyante ko, ay puro hiwalay ang kanilang mga magulang. So ayokong maghiwalay kayo. You have to take care